Hmm. Ano to? Hello mga ka-POJI! Today kakain po tayo ng Pinoy Merienda. Meron po tayo dito Pancit Palabok, Siomai at Okoy. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-POJI, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayun mga ka-POJI, malinis na yung kamay namin, mga taging Kapampangan. Manganta na po. Opo. May nag-request po ng palabok at okoy yan. Tatapunan na po yung comment niya. Ayan. Please mag-comment ka na lang po ulit para ma-shoutout po namin kayo sa next mukbang. Yes, eto na. Okay. Kain na tayo. Manganta na. Bulas mo na kanya. Ayan. Makantiyan pa kanya, nada kanya di mag-comment eh. Kasi binili namin to sa susis, yung palabok. Kaya, Oo. Yung sauce. Tapos yung ano. Dito. Takal ko na to. Okay yan. Manyaman talaga yung palabok na yung madaming susis. Tsaka yung madaming kalamansi din. Yan. Kaya suminta ko Pampanga, o ini muna yung kanan. Punta kayo sa susis. Manyaman yung luto. Yan. Shoutout din sa mga nagkikrib ng palabok dyan. Oh yes! So, nasubo na tayo. Okay. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-POJI. Manganta na po. Mangantang. Sarap. Siomai. Ayan, siomai. Gusto natin, no? Ang siomai, guys, mga ka-POJI, ginawa ni Kusinang KABALEN. Sarap niyan. Siyempre. Sarap. Paliguan natin ng ano. Toyo mansi. Sarap. Kunyaman. Okay naman tayo. Wala ka na mga paraw, oh. Gusto ni ano to? Tita Olivia. Tita Olivia, thank you so much po. Yung okoy natin mga ka-POJI, ano to? Kalabasa tsaka papaya. Tita Olivia, oh. Sarap. Laki ng parang. Hipon pala. Ano? Tiger front. Tiger front. Kasosyal na naman din parang rin. Tiger front lang ano. Naman? Kanya handa pangalaw to. Palabok tsaka ano. Yan. Naman? Sarap.
Ganda. Ibiyak ko lang po ang ating albiteng kahi. May uwagang paro. Laksa tiger pa. Naman. Ang sarap na siomai na. Puro kasi yan. Sarap. Naman. Yeah. Ano nga? Yaman. Gusto rin palabok makapudibig ang podcast Siomai. Shoutout mo na nga. Ka mag-shoutout. Ikaw na. May ate kami po, meron kaming tirang isang Okoy, hindi na namin Bigay namin sa, ano, sa, nasa mabigat harapan sa namin. tiyan. Nasa harap ko. Yaman. Ayan makapudibig, shoutout kay Tita Olivia. Tita Olivia, thank you so much po. Apo, God bless po, tita. Shoutout din po kay Ay, Annabel. Kalumot from Leyte. Annabel, hello Jonah po. Gandola from, happy birthday po. Birthday niya sa May 21. Happy birthday 21. Ayan sa 21. Happy birthday. Advance po, happy birthday. Yes. Baby Ann Lucasan. Hello po, Hello, shoutout po sa baby. inyo lahat. Tita Olivia, shoutout kay Nanay Babe Kaluya, shoutout po. Siya pa, Baby Alison Catherine, sa asawa mo siya pa, shoutout sa inyo lahat. Shoutout po. Makapudibi, ang gana kayo ng video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you. Mwah.